Hi guys! Welcome back to my channel. Sa episode na ito ay gagawa ako ng kamoteng ube halaya. First time kong gumawa nito at ang sarap-sarap niya talaga. Kaya samahan niyo ako guys na gumawa ng kamoteng ube halaya. Hugasan mo ng mabuti ang kamote, saka ilagay sa kaldero at maglagay ng tubig. And then, lulutuin ito hanggang ito ay lumambot. So, eto na, luto na ang kamoteng ube. Pinalamig ko muna ito bago balatan. Paborito ko talaga ang kamoteng ube. Masarap ito kahit nilaga lang. Pero alam nyo, nung nakita ko ito sa aking binibilhan, natuwa ako kasi ang ganda, fresh na fresh pa. Ngayon, napaisip ako kung anong pwede kong gawin. So, I came up with this idea. Paki-check na lang po ang description box para sa list of ingredients and procedure. So, ayan, nabalatan na ang kamote. Ang next step ay i-grate na natin using grater. Kung wala naman kayo nito, pwede nyo itong i-mash using fork or pwedeng i-slice nyo muna gamit ang kutsilyo. Saka nyo ito i-mash. After nating mag-grate ang kamote, sa isang pan kung saan tayo magluluto ay ibuhos ang 1 can of evaporated milk at 1 can of condensed milk. And then isunod na din ang sugar. I-mix lang ito hanggang ma-dissolve ang sugar. Saka natin i-mix ang grated kamoteng ube. Mix it until well combined. And then, I added 1/2 teaspoon of violet food coloring. Mix it well. Naisip kong ube food coloring na lang ang ilagay ko kaysa sa ube flavor. Kasi baka ma-overpower ng ube flavor yung kamote natin. Mas maganda naman yung lasang-lasa natin yung kamote. Ayan, nag-add pa ako ng 1/2 teaspoon kasi nakita nyo naman na hindi pa ganun ka-violet ang kulay niya. Saka ako nagdagdag ng butter. I-estimate nyo na lang kung gaano kadami yung gusto nyong butter. And now, it's time na sindihan na natin ang kalan. Ang butter ay magme-melt na lang ito kapag mainit na ang mixture. At dito na mag-uumpisa ang paghahalo-halo natin. Matagal na paghahalo ito. Kagaya ng pagluluto ng ube halaya, ganun din ang ating gagawin. Halo lang ng halo hanggang ito ay mag-thicken. Masakit sa braso ito guys, pati sa binte, kasi ang tagal mong nakatayo, ang tagal mong naghahalo-halo, at saka dapat yung apoy pala ay mahina lamang para hindi masunog. Kapag ganito na siya kalapot guys, pwede na ito, luto na.
Mahigit 1 hour po ata itong hinalo ng hinalo. Hindi ko na nga nabantayan yung oras. Ilagay na natin sa lalagyan. Pwede nyo itong gawing negosyo guys kasi mura lang naman ang kamote. Pwede nyo itong pagkakitaan, lalong-lalo na malapit na ang Pasko. Madali lang naman itong hanapin ang mga ingredients. Yun nga lang, kailangan maging matyaga sa paghahalo. Kasi matagal naman itong lutuin, pero worth it naman kasi masarap siya. Pwede itong ipalaman sa tinapay. Ako nga, ginawa ko, pinapak ko lang ito. Pati yung mga anak ko, sarap na sarap. Sakto lang yung lasa niya. At sabi ng aking anak na babae, lasang ube halaya daw talaga. At totoo nga namang kalasa niya ang ube halaya. Yun lang yung texture niya, hindi siya ganun kalagkit. Lagyan natin ng cheese sa ibabaw, kaya mas lalo itong mas masarap. Kaya gawin nyo na din ito guys. Kung gagawin nyo itong negosyo, sa 1 kilo na kamote, makakagawa ka na ng 2 ganito na lalagyan. Pero ito kasing ginamit ko ay yung mas malalim. So, kung ang gagamitin mo, yung mas manipis lang siya or mababaw, sa 1 kilo na kamote, makakagawa ka na ng 4 or 3. Depende yan sa nipis ng kamote halaya mo. So, ito na ang ating kamoteng ube halaya. Thank you so much for watching, guys! Ikaw ba ay magaling kumanta? Maparock, reggae, pop, R&B, jazz, classical, country, or even rap. Name it, and you sing it. At sumali na sa aming patimpalak. Dito sa WH Program Group present Karaoke Singing Competition. Para sumali, magbigay ka lang ng video habang ikaw ay kumakanta. Kahit ano pa ang iyong pyesa. Huwag kang mag-alala, hindi ito pabunggahan ng video at face, kundi pagandahan ng boses. 10 ang pipiliin para mag-perform sa live stream. Kaya ano pang hinihintay mo? Open ito kahit kanino. Kaya sali na, malay mo, ikaw ang manalo sa aming mga papremyo. Dito sa WH Program Group present Karaoke Singing Competition.